Alis dikit. Badyo. Doon sa Dumangas. Ito ang tabag na place ang Ramen.
science in school, which I'm about to see. Ano na ba yan? So maybe a kilometer or two. Nakatawa na tayo. Stand. Hindi. Kapot na di. Napio. Kausap ko na siya bike yung problema. Kaya raw travel to food ngalan niyo. Bold sih na, di ba?